morning guys. Tayo ngayon ay mag-vlog. Paparehistro tayo ng motor. Paparehistro natin itong Versys 650. So yun, dahil mahirap na rin mahuli, diba? Kahit na naka big bike ka, dapat sumunod ka sa batas trapiko. Dapat nakarehistro, proper gear, diba? Una kasi pa magpaparehistro ka, kailangan mong pumunta ng emission. Yun yung unang laging proseso ng LTO. Kailangan may pasa mo yung smoke test, diba? Para alis. Pero ngayon ang alam ko meron ng PMBIC, diba? Yun nga lang, hindi tayo pupunta doon. Ang pupunta natin is doon lang sa emission. Kasi yung sa PMBIC is ano pa, is Dagupan pa yun guys eh. So medyo malayo. Ito, San Carlos lang yung pupunta natin. Shoutout guys. Shoutout nga pala sa mga taga San Carlos City, Pangasinan. Ang aking city. City of San Carlos City, or City of Hope. Welcome sa aking city guys, kung saan tayo nakatira. Bago ang lahat guys, magpapagas muna tayo. Shoutout nga pala kay Cornelio, yung dati kong katrabaho. Shoutout tol. Yun o, traffic. Maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa akin. Yun, patuloy na nadadagdagan ang ating followers tsaka likes sa Facebook. At ganoon din sa YouTube. Maraming salamat din pala sa mga nagpa-follow sa atin at nagsusubscribe. Pagas muna tayo guys kasi wala tayong gas eh. Premium 200. Oh. Vlog kayo sir. Nag-vlog kayo? Oh. Manong pisa nila ba? Dito yung sticker. Sticker ito. Lagi nyo sir, yan. YouTube eh. Kuya Den Vlogs, manong pisa nila ba? Kaka-start ko laban ng last week. Same sir. Okay lang? Ito, idrik ang maganay. Kaya kayo dyan? Anong meron? Tara. Okay. Sticker. Bago. Manong pisa nila ba? Oh. Manong pisa nila ba ni mami? Nag-umpisa pa lang ako. Sige po. So yun, may humingi ng sticker natin. Yun guys, tapos na tayo magpagas. Recording pa tayo. So yun, nag-record pa. Let's go! May humingi ng sticker natin guys. Sarap sa feeling, di ba? So yun, shoutout ulit sa mga taga San Carlos, ang aking city. Dito tayo nakatira guys. Wala. Manumpisa nilabat para? Okay na sir. Sir, sir, nyo, Facebook. Sige, sige. So, ayun, may humingi ng sticker natin. Bang! Sticker.
Balot labat na vlogger, balot labat. Pabalo dyan. Sige na pa. So yun, may humingi ng ating sticker. Shoutout sa inyo guys. Kahit na baguang vlogger pa lang tayo, eh may mga nakakilala rin sa atin kahit papaano. Sana soon dumami ating followers, dumami pa lalo ang ating followers, tsaka dumami rin ang ating subscriber. Ayan. Talaga naman napakaganda ng ating syudad, di ba? Nakaka-overwhelm guys, no? Yung mapagpasaya ka ng mga rider sa daan or mga tao sa pagbibigay lang ng sticker, di ba? Napaka-overwhelm din sa akin yun kasi bilang baguhang vlogger, eh syempre nakaka-touch, di ba? Dati napapanood mo lang yung mga namibigay ng sticker, ngayon ikaw na namibigay ng sticker, di ba? Kaya napaka-overwhelm guys. Salamat sa mga nagsusuporta sa akin, sa mga nabibigyan ko ng sticker. Sana support nyo ako guys, follow kayo at subscribe kayo guys. So yun, malapit na mag-December guys, Pasko na. Sa mga ninong-ninang dyan baka naman, di ba? Yun, flex ko lang po ang aking kung saan ako nakatira, San Carlos City, Pangasinan. Okay, so flex ko lang po. Maganda dyan pag tuwing gabi. Yun o. Yun guys, andito tayo sa Aguilar. Andito tayo ngayon sa Aguilar guys, para bisitahin aking lola. Yun, kasi sobrang na-miss ko na rin siya at mga pinsan ko dito. Yun lang naman ating vlog ngayon for today. Bibisita lang tayo sa aking lola dito sa Aguilar, Pangasinan. So shoutout nga pala sa mga taga Aguilar. Sweden Vlogs here. So yun guys, andito pa rin tayo sa aking lola saka lolo. So paalis na rin tayo kasi nakapag-stay naman ako dito matagal. So yun lola, laki, ante on. Dito tayo sa mga taram guys. Shoutout nga pala sa mga taga mga taram. So shoutout nga pala guys dito sa mga taga mga taram. Napadaan tayo guys dahil galing tayo kay lola. Dito na lang tayo dumaan eh. Mas maganda dumaan dito kasi malapit na sa Basista. Yun, ganda rin ng meron. Diyan tayo sa gilid. May humingi ng sticker natin guys. Pa-start pa lang ako nagbablog bro. Dahil sa nilabas sa subscriber ko. Ha? Oh, ano na lang bro. Bago pa lang ako pero naka-vlog ako. Bago pa lang akong vlogger. Pa-subscribe na lang bro ha. Sige po. Yan. Ay. Pa-subscribe na lang bro ha. Sige. Sticker mo? Oh, pwede. Kaso bagong vlogger pa lang ako bro ha. Okay lang, salamat. Sige po. Pa-subscribe na lang po. Sige po. Salamat po. Hello po.
So yun. Grabe, solid. Naingan tayo ng sticker guys. Buti na lang may dala tayong sticker. Meron pa tayong konting sticker guys. Yun, ibang iba pala pag vlogger ka guys. Shoutout nga pala sa mga solid nating magiging subscriber dito sa ano guys, mga tarab. Yun, napadan ka lang. Dami nang huminang sticker guys. Yun, salamat sa inyo. Grabe, nakaka-proud. Kahit bagong vlogger tayo guys. Ingat tayo ng sticker, di ba? Sana magtuloy-tuloy natin yung vlogging guys. Ayun, maraming salamat sa mga nag-push sa akin bilang maging motovlogger or maging vlogger guys. Grabe, sobrang nakaka-proud. Ganito pala maging vlogger guys, no? Yung tipong may hingi siya ng sticker, no? Ayos. Wala, sarap lang sabihin guys. Ang laki talaga ng ano, ng advantage ng big bike guys pagdating sa motovlogging. Sobrang nakaka-speechless guys. Grabe, solid. Kahit bagong motovlogger tayo, grabe talaga. Sensya na, paulit-ulit lang sinasabi ko. Ayos din yung mga tao, no? Pag nakita nilang naka big bike ka tapos may camera sa harap ng helmet, alam na nilang vlogger ka eh, di ba? Buti na lang at meron na tayong sticker. Salamat sa Decalidad printing shop na Alfred Watermax. Ayun, maraming salamat din Sir Alfred. Sir Alfred, baka naman. Tapos soon, sana soon. Ayun, medyo mahangin, baka hindi nyo ako naririnig guys. Next project natin is yung riding jersey natin guys. Ayun, so mag-ipon muna tayo guys kasi medyo low budget tayo ngayon. Yun, may rider na bumusina. Ride safe sa'yo kuya. Sa lahat ng mga nagmumotor guys, ingat lagi. Yun, saka wag mainitin ng ulo kasi doon lagi nagkaka-road rage, diba? Nagkaka-road rage, diba? Dapat still chill lang lagi. Kasi napapansin ko ngayon kasi guys, ano eh, sa pagmumotor guys, doon parang hindi tayo nagbibigayan guys, doon tayo nagkakaroon ng kaaway. Sana wag naman sanang ganun guys, diba? Piliin pa rin natin magpakumbaba guys kasi yun, wag mangipag-awis sa daan, parang ganun ba. Shoutout nga pala sa mga taga Orbis Tondo, Pangasinan. Ayan guys, recording pa ba tayo? Ayan, recording pa. So yun guys, dito ko natatapusin ang aking video. Salamat sa panonood.